Hey guys, welcome back to our channel. So ngayon guys, ang gagawin natin, ay sorry nga pala guys, medyo pause yung boses natin. Ito yung dahilan kung bakit delayed na yung mga video natin. So wala na akong nagawang video last. Dapat supposed to be may video tayo. Upload sana ako nung Friday. Kahit mga 3 videos. Kaso hindi pa talaga kaya ng boses ko. Kaya pause pa din. Hanggang ngayon, pause pa din yung boses ko. Kaya hanggang ngayon. Ngayon sinubukan ko na magkaroon na mag-upload ng video, gumawa ng video. So guys, pasensya na. So ngayon guys, ang pag-uusapan natin, kasi maraming nagtatanong sa akin or nagko-comment sa akin kung ilan ang kaya ng isang switch. So ngayon guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay hindi lang switch, kundi kagaya nito yung smart wifi switch, tapos dimmer switch, tapos itong 3-way switch, convenience outlet. Ngayon, pag-uusapan natin kung ilan yung capacity niya, kung hanggang saan yung kaya niya. So ngayon guys, ang uunahin natin itong switch, kasi sobrang dami ang nagtatanong kung ilan ba ang kayang ilaw ng isang switch. So dito guys, makikita nyo, yan, focus natin yung camera. May nakikita kayo diyang 16 amperes. So, diyan guys, ang pagbabasihan natin, kailangan lang lagi tayong maglagay ng safety factor. So, ang gagawin natin, 16 dito guys, nakikita niyo sa calculator natin. 16 amperes yung nakalagay dito sa switch. Ngayon, i-times natin ng ilang percent nga yung ano natin, yung safety factor natin, 80%. So times natin ng 0.8. So ang kakalabasan niyan is 12.8. So yan yung load allowed, or yung lagi kong sinasabi na load allowed, or yan lang yung capacity na pwede nating i-daan dito sa switch na to. So yun guys, para makuha natin yung wattage, kailangan nating unahin natin yung 16, times natin sa safety factor natin na 0.8. So ang kakalabasan niyan is magiging 12.8. So para makuha natin yung wattage, times natin sa 230. So ang magiging kakayanin nito guys is 2,944 watts ang kaya ng switch na to. So bali guys, siguro wag niyo lang isagad yung 2,944. So kahit mga 2,000 guys, hanggang diyan lang kayo, in case na magdagdag man, at least may ano pa rin, may space pa din, or may naka-allotted ka pa rin na para sa expansion or magdadagdag ka. So kailangan hanggang 2,000 watts lang tayo. So yun guys, yun yung sa capacity ng 3-way switch natin. So yun guys, nakuha na natin yung kung ilang wattage ang kaya ng switch na to. So meron tayong 2,944 watts. Ngayon, para sa akin kasi guys, sobrang taas na, sobrang dami na nitong 2,944 watts. So halimbawa, may ikakabit tayong LED na ilaw. So ang meron tayong LED na ikakabit is 20 watts. Ngayon, ang mangyayari guys, yung sabi ko sa inyo kanina na hanggang 2K lang yung gagamitin natin kung maaari. So, i-divide lang natin yan ng 20. So, yan, nasa mga 100 na pirasong ilaw ang pwede natin ikabit na 20 watts. Ngayon guys, masyado na kasing marami yung 100. So hindi na rin masyadong advisable kasi may i-consider pa natin yung power factor. So siguro kailangan lang nating ikabit yan guys. Siguro mga sobrang dami na nga yung 50, kasi mahirapan din tayo mag-trouble. So mga less than 50 ang pwede nyong gamitin na 20 watts dito sa switch na to guys. Doon din sa pag-compute, kung sa convenience outlet, ganun din ang gagawin nyo guys, i-sum up lang, i-total nyo lang lahat ng wattage ng
appliances na ilalagay nyo or isasaksak nyo dun sa convenience outlet, makukuha nyo na dun kung ilan ba ang kakayanin. Kung halimbawa, electric pan kayo, so i-total nyo lang yung electric pan nyo, TV, total nyo lang lahat ng wattage, tapos ngayon, i-divide mo na yon dun sa total wattage ng convenience outlet natin kung pasok pa ba. Kasi kailangan din natin guys na pasok pa. Kasi kung hindi na pasok yun, ang mangyayari, yun na sasabihin ko sa inyo later on na masusunog yung convenience outlet natin. So, kailangan lang talaga guys mag-limit tayo dun sa hanggang kung ilan lang yung kaya niya mag-add tayo ng safety factor at saka mag-allowance na rin tayo guys, huwag natin isagad. So, itong ano naman guys, itong Sunop na Wi-Fi switch or yung Wi-Fi smart switch, makikita nyo guys, yan, may makikita kayo dyan. Halos lahat ng mga electrical equipment or devices, may mga, ano siya, hanggang kung ilan lang ang kaya niya. So, makikita nyo dyan, may 10 amperes tayo guys. Diyan. Tapos, ganun din ang uli ang gagawin natin guys. 10 amperes times 0.8 equals 8 times pa din natin sa 230. Ang kakalabasan niya is 1,840 watts. Yung 1,840, huwag niyo nang isagad. Kahit mga ano lang kayo. Kahit mga 1,000 or mga hanggang 1,500. Huwag nyo lang isagad para may for further expansion or halimbawa magdagdag, may allowance ka pa din. So, ang isunod natin guys, itong dimmer switch. So, may nakalagay na siya na 800 watts dyan. So, pag nagkabit kayo ng ilaw dito guys, kahit huwag nyo nang isagad sa 800, kahit mga 500 lang gamitin nyo para at least may allowance pa tayo. Tapos, next natin guys, itong isa to sa bagay guys na hindi masyadong na bigyang pansin ng mga karamihan ng electrician na may may capacity pala yung mga switches, yung mga convenience outlet. Gaya nito guys, oh ito. Ito makikita nyo. So yan guys, makikita nyo may 10 amperes din siya. Yan lang din yung kaya niya, so same lang din guys ang gagawin nyo. Same lang din sa ginawa natin kanina. Times mo lang siya ng 0.8 para sa safety factor. Tapos, i-times mo siya ng 230 para dun sa wattage naman para makuha mo kung ilang electric pan or ilang ang kaya niya. Kasi ang ginagawa kasi guys, kaya nangyayaring nasusunog yung ganyan, yung mga convenience outlet natin. Sa isang ganito guys, nilalagyan pa ng octopus yung maramihan na adapter, kaya sumusobra yung wattage niya, kaya nasusunog to. So which is yun yung purpose kung bakit siya may mga 10 amperes na nakalagay, kasi yun lang yung hanggang dun lang ang kaya niya. So kaya ang nangyayari, na reach niya na yung limit na hanggang 8 amperes lang or times mo sa 230, yun yung wattage niya. Makikita niyo dito guys na nasusunog yung dito niya. May makikita kayong parang na burnout na parts or nangingitim na yung dito. So, pag nakakita na kayong ng ganyan sa bahay guys, tingnan nyo mabuti kung ano yung mga pinagsasaksak nyo. Kasi malamang kung gumagamit kayo ng mga octopus wiring or yung mga connector na maraming saksakan, malamang na-reach nyo na yung maximum niya. Kaya kailangan mag-ingat kayo guys kasi yun ang palatandaan na dapat yun hindi nyo na gagawin uli kasi na-reach niya na kakamoy yung ano niya, na-reach niya na yung maximum niya. So aware tayo sa mga ganyan guys, wag tayong gumamit ng octopus wiring. Next natin guys yung extension outlet natin. So ito sobrang dami sa bahay natin, ang daming ganito. So hindi natin alam, may capacity lang din to. So makikita natin dito guys, 10 amperes lang din. So, may capacity lang din siya na hanggang 10 amperes lang. So, ganun lang din gagawin natin uli guys. Pasensya na kayo sa boses ko na medyo paos.
Pinilit ko lang na magkaroon tayo ng video at least man lang sa week na to may matutunan kayo sa akin. So, guys, maraming salamat and pasensya na kung dahil dun sa delay. So, sana may natutunan kayo sa video natin na to ngayon. And maraming salamat and this is Jun Aux TV is now signing off.